Nakakon. Ito, pakita mo ito. Video mo lang ito. Piraso. Ay, deta. Di ka sila, Jay. Kwa di Manila niya. Kasi mga video ito. Para ka mo ito. Ito piraso. Bali, 1, 2, 3, 4. Okay, kurang sa ano. Sumat. Kaya na yung pakita mo niya, lasya, gasto. Apa yan na ni Saki? Saki! Okay. Saki! Ito. Electric pa! Ikabil man. Yeah. Video? Yeah? Naka 2 minutes. Yeah? Pag-video ko. Parang mo kami ito eh. Angat sa video ko, kaya dapat i-video ko. Tama, nakupit. Sira. Sira, tante, yung plada. Yung maganda yun. Yung delivered ah. Tupik. Kaya, ayun mo. Okay. Ito na yung ginawa na akin. Ginawa ko na may sira nga lang dito. May dent siya. Diba? Ang gandang tignan. So kakabit din natin tong apat. May apat pa na piraso. Apat na or 6 pala. Okay. Ayan.